crispy tenga. Lagyan natin ng bopis. Hello mga kawiga, welcome back po sa channel natin. Si Richard, syempre sa pagkakataong ito ay magmumukuha po tayo ng crispy pata. Tapos meron po natin ng bopis. Yan, meron po tayong bopis rice. Tapos meron po tayo rito ng crispy tenga. Tapos meron po tayo rito ng knuckle na crispy. Meron po diyang skin, pork skin ng pahaba po. Tapos nandito po yung ating sausawan ng crispy pata, special suka po. Yan, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas na po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Simulan natin sa crispy tenga. Lagyan natin ng bopis. Kain po. Tignan naman natin to. Lambot po ng gatel.
Uusok pa po. Lambot. Sili, sarap.
Sarap. General. Presyo na pa sa hamon. Pabisan na. Tumabit po. Sesame po. Apa tuh? Medyo maanghang po yung bopis natin. Masarap. Sinipon na po. Alas bite na po tayo.
Sarap.